kami ngayon sa May Ilocanos. Kami ngayon sa May Ilocanos Sur, Camarnado, Ilocanos. Ito yung mga kasama. Ito ang mga New Brothers Riders Club. Nandito na kami ngayon sa may venue kung saan gaganapin yung Alpha. Ito yung mga kasama ko. Hello mga kasursur, nandito na kami ngayon sa mismong venue kung saan magaganap ang Alpha dito sa Ilocanos Sur, San Fernando. Ito. Dito yung mga kasamahan kong New Brothers Riders Club. Tapos, nakita ko dito yung mga kasamahan kong vlogger, si Master Transformer Patricio at saka si Michael Okel. Yan, nandito yung isang vlogger. Please subscribe po. Michael Okel. Please. At saka si Sir Oh My God. Yan. Tapos nandito rin si Sir. Hindi mo na yung vlogger. Ito yung mga vlogger na ka-rides na. Isang grupo lang. Halos grupo ng mga vlogger. Yan. Bye! Hello mga kasursur. Eto nga, wala akong ma-interview ngayong araw na ito sa ARCA. Kasi nga po, nasa hospital yung beneficiary natin. Naka-confine daw siya. Kaya, eto yung mga host na lang po ang mga makakausap na dito, gano'n. Ang mga at the same time, diba? At yung ating Health at Ilocanos Sur,